Ngayon, gagawa tayo ng tutorial paano i-hide yung subscribers count. So, yan yung subscribers count ko, 2,110 something. So, punta tayo guys sa YouTube Studio. Click mo lang yan and then, yan na, lumabas na yan. So, punta tayo sa settings. Yan, click mo lang settings. Tapos, makita mo this one and then click mo yung channel. And then, lumabas na yung ito. Then, advanced settings. Click mo lang siya. Tapos, scroll down mo lang siya at makita mo yung display subscribers count. Yan. Uncheck mo lang yan siya. Kasi sa akin, naka-check siya. So, uncheck. Uncheck the box. Then, save. Yan. Click mo lang save. Tapos, tingnan natin. Balik tayo ulit sa channel. Yan. Click yung profile and yung account mo and then click your channel. Tapos makita natin guys na nawala na yung numbers ng subscribers mo. Yan, see? Wala na siya. So, empty na. Pero ikaw lang yung makakita niyan guys. Makita mo lang yan siya. Pero, yung sa channels ko, yung mga people na sinasubscribes ko, nandun pa rin siya sa channels yan. Hindi ko siya hinahide. Naka-public lang siya. Yung subscribers count lang yung hide ko para surprise. Kumbaga, para sa akin, gusto ko siyang i-hide. It's up to you. Nasa sa inyo na yun. So, yan siya guys. Madali lang. So, follow these steps lang. It's up to you lang naman guys kung i-hide niyo siya or hindi. Nasa sa inyo na yan. Yan. So, punta tayo ulit sa YouTube Studio para makita niyo kung ilan na yung subscribers count niyo. So, yan. 2,110. So, yun yung subscribers count ko ngayon. So, thanks for watching po. God bless sa lahat. Mabuhay!